Ang pagkakasal ay isang banal na gawain at siyang saligan ng ating lipunan. Ito po ay nararapat na pagkukulan nating lahat ng mataas na karangalan ng pagpipitagan, sapagkat ito ay dapat nating gawin na may pagkasinangdakilang Diyos. Dear Lola, ilang oras na lang ikakasal na tayo. Never ko noon na-imagine na ikakasal ako sa Iglesia ni Cristo or kahit man lang sumamba. Hirap pa nga ang nanay ko noon na pasambihin ako linggo-linggo. Salamat for being with me and showing me the way. I'll do my best so you will never take back the word yes. Dumating na ang araw na ating pinakahihintay. Ang araw na matagal na nating ipinagpapanata. I never imagined that this day will come. I just dreamed of you from far afar. Dati, nung mga bata pa tayo, crush na kita. And I never expected na same feelings din pala nararamdaman mo. Sobrang saya ko sa araw na ito. Dahil sa wakas, my prayer was answered. Marami mang pagsubok ang dumating sa ating buhay. Panatag akong malalampasan natin ito. Dahil ang Ama ang sentro ng ating relasyon at ang pagpapanata ang ating sandata sa anumang pagsubok na dumating sa ating buhay. Deepest blue, open the window and let it through. The day is waiting for me and you, and we will do anything. Open roads, take my hand and we will roll. Don't need a reason, we'll just go. Sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuti na ang lalaki mag-isa. Siya ilalalang ko ng isang katulong niya. Dapat po nating alalahanin kung ganoon na ang pag-aasawa ay itinatag ng Diyos para sa kapakinabangan at kaligayahan ng mga taong kanyang nilalang. This is our time. We're feeling so alive. The stars, they all ignite for you and I. This is our time. Together we're wild and free. This is where we're meant to be. And I believe this is our time.
na sa pagkakasal ay pinapagsasama ng Diyos ang lalaki at babae upang maging isang laman lamang sa paningin ng may kapal. Lo, salamat sa lahat-lahat, sa walang sawang pag-unawa at pag-ibig mo sa akin. Pangako ko sa iyo at sa ating Ama, may iibigin ka ng walang hanggan. I love you, Lord. Dahil dito ay iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa. At ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag mapaghiwalayin ng tao.